Magandang umaga mga kurakon. Magbabayad mo rin ng mga ating mga bill. Meralco, Nawasa. Yung hindi natin kayang iwasan to buwan-buwan, talagang darating at darating ito sa atin. Kumbaga sila may ayuda, tayo may ayuda rin sa Meralco at saka sa Manila Water. Kaya ito, alis tayo ngayon, gubayad ng mga bill sa Meralco at saka sa Nawasa. Yung aking internet, online po pagbabayad niyan, paperless po yan. Okay guys, salamat po. Tayo sa Meralco, babayad ng kuryente. Kunti lang ang pila ngayon mga kauragon. Pang tayo ng pila para makabayad ka agad. Nabot ako guys ng ulan. Matatapos ka lang magbayad ng Meralco. Punta ko ng bangko ngayon, mabayad ako sa Nawasa. Yun ang mga hindi natin may iwasan, buwan-buwan, may darating talagang ganun. Natin kayang iwasan yun, yung bayad sa Meralco, yung bayad sa Nawasa, yung bayad sa internet. Lagi-lagi yung buwan-buwan, asahan natin yun. Kapit tayo guys, magabay sa Meralco, ay sa Nawasa. Dito yung magabay sa bangko, PNP. Okay guys, thank you! Ito yung bill natin sa Nawasa. Sa Meralco bayad na. Nakaraos namin yung isang buwan naming ayuda sa Meralco at saka sa Nawasa. Nakaraos naman yung isang buwan. Medyo malaki-laki din ang binayar namin ngayon, kaya yan ang sa Meralco. Bali dalawang bill po yan. Ito yung pangalawa. Yan po yung pangalawa. Ito yung sa Nawasa. Yan. Sa Nawasa yan. Yan na. Nice. Buwan-buwan po yan. Hindi natin kayang iwasan yan. May darating at may darating yan. Okay, umainggit. Meron ding darating sa inyo yan. Okay, salamat. Bye-bye.